lumipat tayo dun sa usapin nung ano yung mga nire-report natin, no? Yung mga nangyayari sa ating Content. lipunan, yung Oo. content, yung mga nakikita nating kalagayan ng babae. Ah, yun bang media, the way it is and the way it presents yung mga nangyayari sa lipunan, totoo pa rin na hanggang ngayon na ang portrayal sa mga babae ay parang na-objectify yung women sa presentation. Kung journalist ang pinag-uusapan natin sa news, ang sinusunod kasi namin, I know, ganun din si Pat. We had previous discussion a while ago. May news values eh. So, andun yung accuracy, fairness, yung proximity, something that's unusual. It's an issue near to the people. Yun yung basis mo ng news. Hindi yung ino-objectify mo ang mga bagay. Whether babae, lalaki, bata sila. Basta yung news values ang pamantayan mo. But on the other hand, while ganun yung practice namin, pag nakakita ka ng storya like Leila de Lima, Leila de Lima has been demonized, the former Justice Secretary, Yes. no? And she's been linked to drugs by the former President Yes. Duterte. So yung demonization na yun, hindi sa amin ang galing yun as periodista. Kasi ganun siya pinoportray kasi ng former President. Ganun siya nire-report nyo what is being said. Oo. Okay. At kinukuha, ang ano namin doon, kinukuha lang naman namin yung kanyang panig to counter. Kasi kailangan bigyan mo siya ng boses eh. So doon pumapasok yung consciousness mo as a woman. But how about the portrayal of women, for example, in films, in advertisements? Ako, Pat? ito yung napansin ko lang, no? Kapag, madalas, or siguro yung observation ko po, yung portrayal sa babae dapat sweet. Dapat medyo pabebe, pag-girly, very dependent, no? So parang feeling mo, dapat yung babae ganon. Di pa po madalas, i-share ko lang din po, madalas di ba, ang senaryo, naaabuso yung mga kababaihan because mahina, weak, yun nga, kasi sweet. Pero ngayon, fast forward tayo 2023 o yung bagong generasyon, mas marami o dumarami, good thing, dumarami po yung mga strong, independent women. Pero nakikita natin yun, that's good at characteristic ng isang tao, ng babae. But there are times, o siguro meron din nakakaranas, kung minsan, nagagaslight ng mga lalaki yung ganong klase ng characteristic. Because you are a strong, independent woman, nagagamit yun na kunyari, ayaw nila. Kasi may mga kwento na, nag-cheat kasi sobrang dominante yung girl. Nag-cheat kasi sobrang masyadong authoritative, masyadong matapang. At saka So kapag meron kumontra din, ka, parang kontrabida ka, parang Tama. sobra ka ng umaapak ng pagkalalaki. Tama. Pero kung tutuusin, doon pumapasok, dapat gender equality talaga. There's no such thing na dapat ako susunod. Balance lang. Yun lang po. Yung Pantay na relasyon. Oo. Alam mo, nakakatuwa itong pinag-uusapan natin. Pag babae ka na leader o nasa position ka na mag-lead, kunyari media executive, ang counterpart mo, pwedeng ang tingin nila matatag, di ba? Pero ang tingin nila sa babae na matatag ay mataray. Di ba? Yung parang kahawig ng sinasabi mo yun eh. Di ba? It is as if, dahil nga hindi nasanay ang mga sa lipunan na ang leader, ang nangunguna, ang namumuno ay babae, napoproject siya in a negative light when in fact that should be A positive a positive di ba, na bagay, di ba? Parang ganon. I think sa isang banda, ganon din yung nararanasan ng ibang mga babae na kaya nilang manindigan nung magkakasama tayo. And sana dumami pa yung mga magkakasama tayo, no? Di ba? Magkakaroon pa. Napanood natin at kinanta natin yung Bread and Bread and Roses. Roses. Kasi isang message ng Bread and Roses na awitin ay yun eh. Yung nakikipaglaban ang kababaihan para sa kabuhayan. Kasi sila yung mga nanay na kailangan manindigan, di ba? Pero sa isang banda, sa kaibuturan ng kanilang puso, di ba? They fight for roses too. Yun yung kahulugan nun eh. Yung kahulugan nun,
babae tayo. Yun ang pagkakaiba natin sa kalalakihan. Sa isang banda, that should be appreciated and something that should not be used against us. Kasi they equate for example, our love for beauty, flowers, for example, as a weakness. Tama ba yun? Ganun din ba nyo nakikita? Well, choices yan eh. Mga drama sa mga teleserye. I stopped watching Filipino drama, you know what? Kasi napaka-typecasted ng babae. Kailangan maganda ka, sexy ka. Okay, tapos kontrabida ka, napakasama mong ina, napakasama mong Grabe, madrasta. Yung extreme roles, O kanya, nakikita mo yun sa... nag-switch ka sa Nag-switch ako sa K-drama. Alam Pero mo, ang daming K-drama, strong may women problema din. rin. Ang dami rin strong women dyan. But may problema rin meron ang din. K-drama. Meron Ang daming din. domestic violence. Ganun din. Oo. Matindi rin ang, ang I think domestic- Asian culture yun eh. Oo, bahagi. Because sa patriarchal na lipunan, ang babae considered pa rin silang pag-aari ng lalaki. Yes. Opo. Diba? Personally, ako po, hindi ko inaalaw kasi. Sa amin, like, kunyari sa relationship, hindi ko inaalaw yung ganong klase ng, siguro, Treatment. trato. Hindi ko po inaalaw. Pero, may mga iba po kasi, na mga even friends po, na inaalaw and they like it. Kumbaga, inaalaw not because napipilitan, ginagawa. Pero, that's their way or to show their love. That's how they describe it. That's ganon sila bumabawi because they've been busy sa kanilang career. So that's their way na ipakita yung pagmamahal. But sa akin kasi hindi medyo contradicting yung views namin. Hindi ako pabor doon sa mga Pero- yung pagsisilbi. Pero- so kanya-kanya po siguro. I don't know, yes. Yeah. As a reporter, ang lagi kong hinahanap sa kwento, yung babae. Like, isa case nitong Mindoro oil spill, wala pa yung women's voices eh. Ang sinasabi pa lang dito, fishermen, na konti na yung catch nila. But of course, we know that kung ano yung nahuli ng lalaki na isda, ang babae ang nagbebenta. At hindi pa yun na-i-report. Hindi pa umaabot yung reportage sa ganon. So, halimbawa, ang storya namin, yung provincial jail. May bakery kasi doon eh, na successful yung cooperative. Yung mga kababaihan na na-involved sa kung ano-anong krimen and they try to rectify, mag-ayos sila, are part of it. Pero ibibigay sa'yo ni Warden, ito interviewin mo, lalaki. Kanya importante yung gender lens. Meron din pagkakataon na yung babae na hindi gender sensitive, wala din siyang gender lens, hindi ba? At yung lalaki naman na gender sensitive na, siya naman meron gender lens. Yes, pero in my case, meron kasi akong boss sa taas eh, na mga lalaki. Okay. At sila yung meron din dapat na gender lens. Kasi while you struggle to find the women's voice sa local, sinasama mo sa kwento mo, lagi silang nasa kwento. May editor ka. May editor ka, tanggal, ito lang yung space. Kasi papasok yung advertisement, taga ritong half So that will page. explain also kung bakit yung subjects ng women sa mga istorya Nawawala. nasa 20+% Margins. lang. Oo. Margins. Pat. Kaya- Mas Kaya may po hand ako- si Pat kasi nasa decision-making siya sa local. Ako pumapasok po yun sa mga programs na hawak ko. Under News and Public Affairs. Kapag kukuha ng resource speaker, I make sure hindi pwedeng walang babae. Actually, ang maganda po kasi, lalo na kapag producer ka, mas gusto mo sa guest, yung maboka. So, Machika. Totoo yun. di ba po, machika. kaya hindi, that's why, siguro yun po yung naging masasabi kong share ko or nagagawa ko when it comes to parang i-exposure ng babae or ng role ng mga babae na maraming babaeng leader sa komunidad na talagang may say sa mga iba't ibang aspeto ng usapin. Oo. Actually, siguro po, masasabi ko rin, no, since we're talking about gender equality, hindi lang ito nakakahon sa babae and lalaki. Merong mga OJT sa amin. Sabi niya, pangarap ko po talaga maging reporter. Tapos sabi niya, kaso, hindi po, wala pa pong transgender or budding na reporter. Or rather, anchor, news anchor. Doon ako napaisip,
Tama. Oo nga, no? Sabi ko, Boy Abunda. I mean, news anchor po. News anchor, yeah. po. Hindi sa entertain. Oo, Sabi hindi ko, sa entertain. napaisip ako. O, public Actually, affairs. ma'am, Oo, tama ka. Uy, na-realize ko nagpa-public din po. affairs din si Boy, ha? Pero bakit parang nalilimitahan lang? Kasi si Boy Abunda siguro po nakapag-establish na somehow, no? Pero sa Pero atin meron pang struggle yun. meron pang takot na mag-hire ang isang station ng isang Bakla. ng bakla or pwedeng tomboy. transgender na mag-report straight news na news na talagang prime time. Parang takot. Bakit? Sabi ko, oo nga no. Kasi Tama ka, may Pat. question ba na maapektuhan ba ang credibility kapag magbabalita ang isang balik? Parang si Pinapakita rin yon, nire-reflect din yun sa media. Kasi realidad yun eh. Yun yung nangyayari sa ating lipunan. Di ba? Kanya nakakalungkot. At That's kailangan wrong. baguhin. At sana nga meron tayong magawa tungkol doon. Now that some of us are part of media decision making, ganon. And we are in a position to advocate and do more para ma-bridge yung gap na yon, di ba? Ngayon, Women's Month, pinag-uusapan natin ang role ng women. Ano ba talaga ang value added at magandang naidudulot ng pagiging babae sa anumang bagay?